Pati nga pizza. Happy off. And for 10 mga kabitan, standing kayo sabi ka tapang, no? Years. Story time! Karon mga kabingka no, natay isa ka tuon mga kabingka na isa ka coffee shop dirin bandaha mga kabingka, no? Kanina coffee shop mga kabingka nagkitrade sa ilang kakaiba nga pizza mga kabingka. Kaning mga kabingka nga kani nga pizza or sa isa ka coffee shop kani atong tuon mga kabingka kay dili tipikul nga kanang pizza kakaiba ni mga kabingka. Kani daw mga kabingka gikan pa daw ni dito sa mga sa kawana Bukidnon mga kabingka kanang kung na-inundong ka ng mga person dito o yan tapos with pizza mga kabingka kung baga all-in-one mga kabingka. Tara, food trip tayo dito sa may bahada ng Dakbayan sa Durian. Let's go! O yun, karon mga kabingka, nanatakaroon sa akong ginaingon mga kabingka from Bukidnon mga kabingka, and karon diri sa Dakbayan sa Durian ang Tutsi, no, nga coffee shop mga kabingka. So, tara, og ato nang i-enjoy ang ilang mga pizza mga kabingka. Let's go! Okay, karong mga kabingka, pagdating yung mga kabingka na pizza, mga kabingka, let's go! Karong mga ibang pizza, mga kabingka. Let's go! Pizza. No? Sigurado nyo, sige, yung mga saya. Pwede nga pizza. Cheese. Ito. Tuwing bilang sa baking.
Arizona. Sana ko topic. Bakit siya? Yeah, hanggang nag-immigrate yung gagamit sa Matsalafi. Sa Saharin. Okay. So, wala na pa rin pizza. Kailan din siya tinito. Namiti siya. 10/1,000 ng kailangan sa yan siya dili siya na Muslim na kalang pizza bitaw yung makitaan nga ang masayang ba no? Okay siya kay halos makaon din mga tanan kay one delay version din yung bread tapos fully in one din nila di ba? Tawa version no? Monso hindi ko ano? Tapio. Kami katapang. Oh. Ano siya is 10/10 makabigan. Tani kay grabe katapang, no? Yan yung gusto. Sige, mo alive yung kay ang nakabigaw 1% yes yung nakabigaw kay namin tayo so hanggang sa muling nakabigaw patangi ang akong sunod na mga food adventure, food review ng mga kabingka kaya po si Bencho Steven Look me in the face, tell me that you love me.